na umuusad. Tayo pa kaya? Hindi maulan sa ating pupuntahan kasi nung nakaraang pumunta tayo dyan sa Dalton Pass, wala tayong nakuha ng video, umuulan, malakas ang ulan. So ito yung mga kasama ko, Biker Dave, Biker Ray, at saka si Biker Jim. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be live free. All together, Unahin natin yan. Nabantot mga utok. one and all. All together, one and all. Oh. Grabe. Tapos, akyatin natin yan. Oh, wala pa. Bali, dalawa naman sila. Mountain bike kasi mga kapadya, kaya understandably na naiiwan sila. Okay, ulit natin, wala naman sasakyan. Well, ano ba ang kasaysayan ng Dalton Pass? Ito lang naman ang pinangyarihan ng labanan sa pagitan ng mga Amerikano at mga Hapon upang makontrol ang Cagayan Valley noong February 21 hanggang noong Mayo 1945. Sinalakay nga ng magkasamang pwersa ng mga Amerikano, mga gerilyang Pilipino at mga Chino ang grupo na pinamumunuan ni General Tomoyuki Yamashita at umurong ang mga nalalabing hukbong Hapon sa pasong Balete at nagtungo sa gitnang Cordillera. Dumating naman ang unang patrolya ng mga Amerikano sa pasong Balete noong May 9, 1945 at naideklarang bukas na sa Allied Force noong May 13, 1945. Pinangalan ng Dalton Pass ang lugar na to bilang parangal kay Brigadier General James L. Dalton II na napatay ng isang sniper noong 16 May 1945 habang nagsasagawa ng iba yung pagsisiyasat sa pasong Balete makaraan ang labanan. Simula noon, mas nakilalang Dalton Pass ang lugar na ito. Mga kapadyak, isang trivia mula kay Wikipedia. Ito, mataas na tayo mga kapadyak, kunting tis na lang. Pero nasa tuktok na tayo ng mga bulubundukin. At ang ating pupuntahan nga, ang Dalton Pass, ang pinakamataas na kanyang summit ay umaabot ng 3,000 feet ang kanyang elevation. At matatagpuan ito sa Caraballo Mountain na pinagdurugtong naman kung saan nagtatagpo ang Sierra Madre Mountain. At ito rin ang gateway to the Cagayan Valley and the Ifugao Rice Terraces. Malapit na to mga kapadyak. Sama lang kayo sa amin. At pa-shoutout na raw sa ating masugid na taga-subaybay. Ramon Batin, shoutout sa'yo. Don't you think we're done? At dito mga kapadyak ay nagpasya akong tumigil muna habang inaantal yung mga kasama natin para makuhanan naman yung pinanggalingan natin. At kung makikita mo nga, wide open na hindi sa camera, talagang mamamangha ka, napakaganda. Nakaka-relax ang lugar na to. Ayan o, umuusad yung mga sasakyan. So unti-unti silang paakyat dyan. Talagang mabagal sila dahil matatarik ang ahon na to. Sila nga umuusad mga kapadyak, tayo pa kaya ano. So yan nga, ang ganda ng ating napuntahan. So sa mga kapadyak natin dyan, try nyo rin na tumigil sa lugar na to. With me, make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one.
think we're done? Yun, naantay ko din yung dalawa. Habol ng konti. Don't you think we're done? Don't you think we're done? Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the Ano? night's only begun. Walay. Don't you think we're done? Ito yung viaduct. Hanggang sa landslide. Slide. Sambukin na ron ah. Malapit na tayo. Well, ang bundok mga kapadyak mahamog, pero sa wakas, heto na. Nandito na rin tayo sa arko sa wakas. Yung isang kasama natin, nauna na, si Biker Jim. Iniwan kaming tatlo, pero kakatagpo rin kami rito. Regroup din kaming lahat. Antayin pa natin yung dalawa, parating na rin. Okay. Finally, yung mga kasama natin, paakyat na rin. Hanggang na sila. So, kaka-regroup na tayo rito at susubukan nating tumawid dyan sa may mga bantay na mga pulis. Sana nga, patawi rin tayo. Hello guys, good morning.
sakali, lagay na lang natin yung picture niya. Sa susunod siguro, mapuntahan na natin yan. Ang ganda kasi mag-picture, tutok-tok na doon. Kita mo ang buong paligid. Grabe, ang lakas ng hangin, oh. Mga giniginaw. Mga giniginaw, oh. Baka naman, may pang-discovery kayo dyan. Oh, naalisa, oh. Kala, oh. Walang panlaban, oh. Walang panlaban sa gina. Tignan mo, oh. At this point mga kapadyak, pauwi na kami. Medyo gutom na rin. Mga alas 7 yata to or alas 8 na. At kakain muna kami dyan sa baba. At malamig dito. Makapagkape nga muna. Or mainit na sabaw. Sige, kita-kita tayo sa baba. Sa may kainan doon. Oh, ang ganda dahil Bakit? Over nam. Well, dito may mga upuan sila. 250. Ito 150. Maliit na elepante.
Yun oh, maganda oh. Ayan. May agila. Ang maliliit, pagkano? 550. Ang malaki ay 1,000. Ayan. Tatlo lang po kayo, sir. Ano daw to? Ayan. Kami po sa isa. 750. Kaso medyo salbahe itong gumawa. Yan oh, ang ganda pagkakayari oh. Oy. Tapos dito kami kakain. In-order mo kanyang? Nag-order ka pa niya kon? Grabe yung dalawa oh. Pinulit oh. Yan, food. Oh, sarap ka. Bunog. Ito kayong boneless. Ano bang meron? Madami po. May sinigang na baboy. Ano? Ang palaya ko sa exam. Yan. Bigyan mo ko sa dyan. Pet. Takbet. Ano po yun? Hindi ka to. Sinigang po na Ha? baboy. Adobo. Yung ano, sir? Ano pa eh? Palaya pa. Siyo. Ang siyo? Wen. Siyo na tilapia. Nga ka dato eh pa. Boxer wabaw. Lechon paksiw na. Wala po. Nga to eh. Dinakdakan, sir. Sige, mangtig ka pa yung mesa dito. Kakay ko ng dinakdakan. Ganda dyan niya. Okay. Sinigang, sir. Baka kaya siyo. Sabaw na lang yun ah. Okay. Buwan na yun. Well, ito mga kapadyak, uwi na tayo. Kaya rin natin kumain, grabe yun. Busog tayo doon, lahat kami busog. Ito, umuambon na. Kitang kita sa lens natin, no? Medyo alali lang ng konti, busog tayo, makaldagandaan. So ito, tuloy-tuloy na to hanggang umigan na mga kapadyak. Mga busog, grabe, hindi pwedeng makaldag.
tatlo na. Mula sa taas mga kapadyak hanggang sa may Pungkan, Karanglan na, puro lusong. Halos din na kami pumidal. Para sa pakiramdam, pero ngayon dito medyo mainit na to. At sa pagkakataong ito, may nakasabayan kami from Umingan din mga kabataan, no? Siguro mga sa edad 14, 13 o 15 mga to. Yung tatlong to ay naiwanan ng mga kasama na. Nandun na, nauna yung mga iba. So, medyo sumabay na lang kami ng konti. Well, shout out na lang sa inyo mga kapadyak, mga Umingan bikers din mga to. Falla du vetter, ser jag snedbeder. Sett kom där. En genialt mot rätten, med därför du gäller. Till mig värld. Då jag ser onkel, nog när jag gör det. Och då ett bandjäg, någon grej som tänder börjar. Slå ditt känns många, det i kan gagna toppspirte. Du har spett sjål. Stoyemon, toyemon gua asalak. Dundiya untepol, etiyo meseman asapak. Tutuya siyonke, nukunda yoyoke. Mutu espandiyay, nunge santane koryay. Что ты чувствуешь мунганти, и гангanya toppspirte. Du har spett sjål. Well, ito mga kapadyak, nakarating na rin tayo sa Umingan. Balikan na to, Umingan to Dalton Pass. Naka 144 km po tayo. So hanggang sa muli, antabayanan nyo yung mga susunod pa naming mga video. Salamat!